Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kita nagtutuma pagkasalitaan tibiyag kinayan. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayan ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rot ti surat, idi kalman laeng nga pagkasalitaan, ni pagkayam tayo nga Jessa nga napuluhan pakwan. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tabilbilinan nakmanen ni nanang. Madamak nga grup-grupuat, manong name iti day nga bigat, tapno yung nakmanen atendaran, tiya umuna nga period, umuna nga classic, adaak manong name iti second year college, iti kursok nga nursing manong kadbagbagaan nakmanen ni nanang. O, diya sa anak, kang kanayon mo, laglagipan imulam dito panunot mo, nga arato mi kinitatang mo, ti panagbasam, kasi ka ti inauna kata kayo nga talong nga kakapsat, awan ti sabali nga rami manak, no di mangipasnek ti panagbasam, wahen, hangka may lang maginobnobyo, wala da ka din nobyom, ha? Nang awan pa di kayo maumang nga mangibagbaga, mangulit-ulit ka na kita, anak ako nam. Di kunak, di kay ka di mauma nga binigat, basta grub-grubata kon, umasadig kay kanyak, katawang pulustar na iti pamagbagayo, maulit-ulit, mauma ka mamagbagaan. Maminsan lang mga ibagayo na, maminsan lang di makalawas, maminsan yung ibaga. Ay, masapul nga kanayon, tapno saan ka makalipat? Dito nga kinesaksim, dito pa nag-arwat mo, ado, ti amok, ado, di kita magargari ti pintas mo balasan ko. Iso nga, numabalin na kumakit. Diyak pakit kumakayat ti kas ng arwatin. Di mo pagparparangan tapaon ti baraw kong mo. Alay, butinis mo na tablos mo. Tayo po ma'am. Kidam ni Manong Naimin Kidam, ano dyan, tinggod na na, bonitinis na kanalaing na bad t-shirt na. Kasi taramidam, mabagkala ko na. Kit manan, pakita tapaon ti baraw kong ko. So, serbi na nga rin ganapintas na barukong ko tayo pakita. Yung susapo yan. Ibabambasit at blouse mo. Nang blouse ka magbagayo. Sayang ko na yun. Aywan, ibabambasit. Tapos hindi ko nagpapakita na pinas ka legs mo. Hindi ka nanangin nanang. Isot ka po nung nga rin anak-anak kay tinapintas. Tinapintasak nga rin. Imalaak no sa nga siya. Ay, sapo Kito na, umalaam ko nga rin sa nga siya. Ang mayan na po kapot tiriga at makitang tilangak. Kaslaklag tawanan ti kwa, idinto tani, awan pa 50. Ay, mayat latamo ti panakpak bing initatang niya, o reno nagmenoposa ka. Wala rin ano nga bagbagat nga panakpak. Kasat pang mangit ko na kwa, panakpak ko na. Iso nga saka, Jessa, saan ka pa lang makipampanakpak, ha? Ipasnek mo tagbasa to oraan yan tun kakayat mo, nung tun makapagdaduar ka at kadadan trabaho, misundot pa na asawa mo. Ngayon, nung mabaling ko manak ko, hangka pa ilang makiasawa, tulungan mo't nga ading mga dyan, Urayan mo't nga makapagturposisunan to, sakan dumot makiasawa, wen. Ay, nanang makauman na kita pa magbagayop, maulit-ulit din akon. Ingkalatan. Kahit nabalon mo, ay mo na malipatak pa yung, itadyo kami nabalon ko na. Pagpletak, pagmeriendak, baga ka na kayo nga gastusak. Hindi to, Bagata, ada nalako ni tatang mo kalding di kalman, 2 nga kalding. Nalako na sa 5,000. Di ada sa 10,000. Inayunan yung mga ro, naglako kami ni tatang di kalding. Naniwinak sa kasot, 2 kasot na lang, inayon yun. Alang, alawan anak ko ang imlaglagay, nabilin ko Hanggang wala makinobyo, saan ka wala makipampanakpak. Ninanang mat, panpanakpak, nakon. Abag isumat din man o naming at lumabas nga jeep, pinara ko na.
Jeep, mani po dito ilimi, aging ka manong nemi iti syudad, ngayon nakpagbasaan. Alpasanday tag, lugan nak tumaten di tricycle, ngay tulod nak manong nemi dito eskwela. Kinapudno na manong nemi kat adan nobyo. Hindi pala first year high school, hindi pala first year college sakmano. May sa manong nemi nga, estudyante mo't lang. Ngam saan kam lang ang padpada iti kurso manong. Iti mo't lang eskwela. Inaunang imsyak. Gabot at third year college nan, kat second year college ko pa lang. Iso da ito'y manong nemi ni Rupert. Kat di, Orion nakmanin. Hi, sweetheart. Hi. Naladaw ka na. Oo nga, pagbagso na eh. Apay nga, may nakakala nga da ako sa TV at lugan mo. Man, nalay nga sumangon ni nanang. Pagbaga. Sige na tan. Sumbertan. Inana natin imak manong nemi kat nagkibin kami. Nabarat ita kulap manong nemi ni Robert. Pinisel-pisel na ita kulap ko. Tinalyaw ko. Kinidayal na. Sana kita inamalan ti may isang bibig mo. I miss you. Sa ka man yun. Basta, kayat nga dapat masama ka na tao. Ano masama? Kung anahin ti lips to lips lang tao. Anat oras ti klase mga awan o malam. Patinggak lang talas dos. Apag iso. Dando jamol. Apag jamol. Dando buya sine. Huh? Pag-awit akto na. Oo, napagbitbat lang. Naglogang kanto di last trip. Tenta palag buya sine. Nagpaiso manong nemi na panggam nagbuyat ti sine. Di makadakas manong. Sumsumrek kami palaing idi tagkarkarawan ni Robert. Robert, anak ko eh. Apeng adan na tadakwalap mo iti barokong ko. Hindi ito eh. Hindi na pagpagisunay. Apay, kinamda mo buya. Madamat romansa. Kinam, naglayang di lalaki, oh. Kastawan na ti panangruan sana, iti barokong ti babae. Bold mat na ti buyain tahan. Meron na lang nga talaga nga love scene. Mo, kinam ta babae, oh. Itangad na lang iti panag-asog na, oh. Ako na. Kaslakas to'y. Uy, ano, ano mo ti, apeng inikat mong tabrak. Nito ito, eh. Hindi makatugaw kami manong nemi inangkanan ni Robert dagiti lips ko manong nemi. Ninanam na nga ninutnut manong. Sa intultuloy na manong nemi tinang masahe kadagiti duwaman sanas iti barukong ko. Robert, di tamat nagbuya kaya. Anak ko yun. Lumabaling ka na ta, kumapapasamang ka na ta. Kurik ka, kababayin na kaabay ta. Anak at ubrada mat, ha? Naglilips to lips na mat, isong tulatin ta. Anong nemi si muksok ka din, iti unag ti blouse ko. Kani, madama na matan nga dededjen, manong nemi digiti doon man sana. Oh, Robert. Allah, Robert. Robert. Lukas to yung lang, ti kayat mo nga ramidin ha, dito pala pagsinyan. Dito ako makapala na pa dito. Ha? Kayat mo? Diyak kayat. No kayat mo intan. Ada sa ding hotel dito. Diyak kayat. Kastulatan. Diyak kayat nga. Agsikugak. Oray no, papastati kastoy basta saan mo isasar. Diyak kayat agsikugak. Kasanon ti panang basak ng sikuga. Kasanon no. Pakanin nak ti pakwan. Pakwan. Yun kastak ko nada. No, ada makita da nga masikuk na. Nangan ti pakwan ko nada. Kadya kayat nga pakanin nak ti pakwan. Hotdog ti pakan ko ken ka. Napipya. Basta sa mo isasark ti baba. Tingiyawat ko pangisarkam. Nasasayat pa tapos sa anak nga pakanin ti pakwan. Tilungkot to yan. Tisukat imbaga. Inaramid na.
Nagtugaw manong nemi nagplastar, kalpasan na inawid na ti ulok ngayon pababa. Iso daytan ni. Kahit mo kasawan pakanan nagti. Napan nakit inyuso ko ni tingiwat ko manong kani. Sige, mo lang. Oh, Diyos. Diyos. Hindi mo paputukan wen. Baka napaputukan yung tangiwat ko. Natingar ti kahit mo pang putukak dita. Hana. Di mo kahit dita dito eh. Diyos. Diyos. Kaya't ko lang mapagustuhan ni Suna manong na inaramid ko. Nagtakil mano. No Jack Mariro, da ito yan, di may kadwa, nga panangipakan na kanyak, ti hatdog na mano. Tadyak mo't kayat, ni isarek na edito'y mo ba? Tilatan ngiwat ko, mo sa anak nga, mangan tipakwan ko na. Ang mga ano, pakanan tipakwan, no? Tilo ko nga Rupert, manong nemi, pimutok, itingiwat ko. Sa mga uksotan naimas na ita man, sige yan down tapno sana ka mabitin gusto yes tila maaramid mi manong name hindi kita taglalaw dantani pair by pair dapat duha babae manong tumboy dyan may salakit di. Dito pa lang amin napangarod di hotel. Dito pa lang. Dito na hotel. Hindi mo isusurot. Tingiwat ko lang. Ngamin tumamin sana kat ni Rabiin. Agawid ak di malay mi. Di ili mi. Panak manong name ti CR. Nagsapol ti danum. Nagmulumo ka. So na lang, tagsakit ti ulok. Apa nga ta? E di rumrumwar kami, manong nemi, diada kami ti mola. Apa nga sakit ti ulok? Kasano man tinasakit, katsyak lang tinamagustuhan. Di ba, makaarim kami, hindi mo ipalubos nga pisangan tan ti langit mo. Diyak kaya. Apay, diyak kayat, napakanan na, tipakwan. Diyak kayat, nagsikuka. Mga bagada na nakantipakwan mo nada. Nagsikugak na second year college ka pa kailangan. Kalangaran. Basta. No di mo kaya teksiko. Ag-withdraw Ano withdraw na bagbagan. Dati, no mapanan ikat. Ta, ngiwat mo na kanti pag sir ka. Mabitin ako na. Ayaw na yan. Usarik mo doon na ito ima. Talay bagbaga. Basta jak pa kayat. Jak kayat. Jak kayat kunak manong. Nalpans deta nga last sem manong nemi tiki na second year college ko para fourth year maten manong nemi ni Robert. Idi ta para third year ko. Hindi tayo nawis nak manong naming ang kamkanumaki birthday. Kasi nung pa nagawin ko. Itawag mo dyan balayo na umiyang ka. Opi ko mo umiyanak. Sa din ako matibaga pang umiyanak. Kita, makisarita kiti amo mo kang babae. Ibagam nga classmate mo. Nga gayim mo. Nga umiyang ka di balay da. Nga umpakdanagan da. Basta, makibirthday yan. Nga magawid ak tumadlaan. Oray ta alas 7 magdila street. Sige. Sapayan na karti mapan. Tap na makawid ka numalat to oras na alas 7. Napanggam nga road na ki-birthday manong nemi ada lalaki, ada babae. At makitak manong nemi dagiti papatak nga babae kita umin-inum da. At inuman da? Juice. Kahit mo ikan kamay.
Diyos lang ha. Awalok ng arak. Uy, no problem. Napan na nga na iti Diyos manong name sa nainted kanya. Iti naman na. Mayat. Iti magudwa ko manong kasla. Nadaarak na. Tsakayat. Apay kasi dito naman na. Apay. Dan sa mataarak na. Sapa si Kamat. Diyos data. No daarak na. Basit lang. Pang ladies drink na ron. Kasi makita ka rin babae. Sige, ibusan. Ito lang ha. Eto ba? Ano? Kaya ito. Ilangat pulutan. Ito yun. Nag-imas. Talaga nag-imas. Kilawan na kalding. Di sa kaldereta kayat ko. Sige na anak mangala. Swam kayat mo. Ha? Tsaka yan. Baka napapait na. Doon ito kaldereta. Inala na tibasok. Sana pa na kinargaan manin. O minum ka bay. Tsaka yatin. Maminsan lang. Bahala ka. Nagurang Mayat sa. Alapay nga duwala baso. Sige. Nagmayat nga minti uminom eh. Sana nga mas tipulutan. Naimas pa ng luto na natin kaldereta. Ale, ibusog na ito. Mayat. Anak mayat. Mayat di bagik. Kahit mapay. Alos ton. Talo. Kalkalingan na. 1, 2, 3. Nalangarod, talo, mamitlo. Di ko mamimpa. Di ko maminlima. Umanong nemi. Kumarkarap asak natin. Gawit ako, naparte kakbatan. Sige nga, mapanggitulot nga natin. Nangalakam ti tricycle, manong nemi, iti uneg ti tricycle, nayap-yapak natin. Ti amok agit, indulog na ti termina. Hindi makaputak manong nemi. Ruman sa anak natin, Robert. Apay, di ba yung tulod na kiti terminal ti jeep, gagawit ti ilimi? Saan mo itulod ka kit nakaturog ka? Ana, riringin ka, di mo mat kahit tigriin. Ana, ano tinurtihan ta? Apay nga takama, apay nga nalamiis, at dati ti hotel. Hotel? When? Apay nga awan matanderwatek, inikat ko at dagaangan ka. Ha? Apay si kahawari, si kagatawan terwatan na. I love you. Robert. Impababa na ti bibig na manong nemi inagkan na titingid ko ti baro kong Robert. Robert. Kabayatan manong nemi nga karkarayam ngagdakdakiwas ti may nga ima na iti baba. Iti nagbaitan di kiti legs ko pirit-piritan na manong nemi ti perlas iti tuktok ti kuweba. Robert. Robert. Sana isukit-sukit ti ramay na manong nemi ti ruangan ti kuweba. Makikiyak. Sa mga kutkut kilkilit ti kem. Isarik ko. Ha? Tiramay ko lang. Basta sa mong isarik data, itingiwat ko pag isarikam data. Uy, basta tiramay ko, tisarik ko. Sakit. Kurka. Kanek pa ilang umunatap no. Alalis tuntong sumrek. Yung pababa na manong nemi ti ulo na aking kangadan iti nagbaitan di kiti legs ko kat ni. Mapanamatan kinikinitan manong nemi ti pelas kita. Robert. Robert. Sana kat inamalan nga kinagat-kagat manong nemi kaslakayat na kanin manong nemi ti bibingkat. Wain, sana kat ikutukot ti mordong manong nemi ti dila na iti ruangan ti kuweba. Robert. Robert.
Yung gabuta saan nang malusukan manon nemi. Yung pangato na iti ulo nakit na itagas manin manon nemi iti barukong ko. Yung pangato na pa iti ulo nakit inamalan nan di iti lips ko. Hindi makiktutak ta. Isarak na matindi. Nakadakdakil nga kuha naman no, tsaka hanisarik ko lang. Saan tumitla dati ramay ko ti usarik ha? Basta sa mo paputukan ni taunag ha? Isarik ko lang, burakan talang. Oh. Robert! Oh, Robert! Ituloy mo, Robert! Ha? Irawan ko dati imak na kunhanin. Api nga imang pelang isulat na to sa remon. Nagbayat. Dumang pinasakit kita eh. Oh, Robert. Wala nga paputok dito unik. Saan? Iruar mo to na pumutok. I-withdraw to wine. Wine. Sige nga rin. Oh, Robert. Oh, Robert. Nagmayat. Oh, Robert. Paspasa, Robert. Oh, Robert. Oh, Robert. Oh, Robert. Kasto gayam na kung nakitinakim kumanom. Kaputad da pelang espiritu ti arak nagtatarangi kadikiti orat ko. Jakon pinanunod ti pamagbaganinanan. Basta ti pinanunod ko manon nemi kahit kumiten nga ma-experience. Kahit kun nga makadano na kiti kangatuan tila alangit ako na. Basta tong palit to lagi din ni Robert Manong sakbay nga pumutok iruar nanto. Tapno di kastakit sang nga ti uneg ti pagputukan na. Kinayat katak isuna manon nemi di mariknak na talaga nga itayo kakon. Oh, Robert, nagmayat. Oh, kayat ko pa ay. Sige, ariyaan nak tatno. Makakabalyo. Sige. Oh, Robert. Oh, Robert. Opo, Robert, nagmayat. Oh. Basta ito nung pumutok ako ni Ruar Kunto. Wala laglagay pandeta. Alis tam manin. Mapanak manin. Agor ka, mapanak manin. Ay, hindi ko Robert, oh. Apigay gawin na. Uksot ako kasunod ka nagbayad. Si Mama Terinak. Hindi ka ito papatayin. Uksotam ka. Wala nga. Di mo kaya't nga pumutok di taon. Di ba? Pinaputok mo. Gawin. Nagsabat ta. Hala. Mga no. Ma'am, tukso takon tap norumwar. Apay, di mo ikikatan. Madamapay lang ang gangganas. Nagmayat. Oh, ulitan ta. Sakti rumabukin ka. Sige, sakti rumabukin ka. Basta. Oh, Jessa. Oh, Robert. Oh, apay ko mga ikatem, apay ko mga uksotem. Okay lang, nagmayat. Uray maminsa nga pulo nga pumutok di taon na okay lang. Nagmayat, oh. Nagsardeng kamlaeng manong nemi di alaga mariknak. Tibanog ko. Robert. Apay. Sabi nga saan mo nga inukso. Saan mo in-withdraw. Kakakiring gawid mo man. Nung nagmayat mo kami. Ala. Bakag sikugak. Paan? Saan nagsikog? Baugak. Ala? Baugak. Saan ka makaputot? Sigurado ka. Iso nga di ka pagdanagan. Di ka man kaya makaputot. Kapag hord sikat boyfriend ko. Kasaganuhar din no, kasapulak ti anak. Di anak mapututan. Kahit no kasapulam ti tanakan agad sa anak to nga bao. Ano? Kada gito yung hindi mo kaya teksikog. May sak nga bao. Ngayon to no kayat mong teksikog. Agad apekit nga sa anan.
Manong Nemi, di ba naman alpas ti first sem, edit pa na third year college ko. Diyak mutan matat ngan manong, gabat maulit-ulit mat nga aramiden mi. Hagkating class kami pa, Manong Nemi, tapno yung kamlag short time, saktak tapno makaawit aknit laing sa jaili mi. Hala, diyak mutan matat nga. Loko ka, Robert, ibagam-gabaog ka. Agtalong ang bulan ni malpasin natin ang semestre. Diyak pwede natin nga. Sigurado na talaga nga masikukan. Takalpasan na. Ano taraming danta? Di, uray mga dumakkel. Tipakwan. Tapos yung maganda nga nakapanganak tipakwan. Paragregta. Ha? Paragregta. Hala, di ka magbuteng? Di ka magbuteng? Kasi mo pwede ba nagbasag no saan to? Paragreg. Bayamon. Anong bayakon? Yan tangi. No, kasawatan to. Para adanak kang tuwad lata. Di kang tumad makaobra. So, nga oras saan ka na makapagbasa. Saklatan di bang ituloy ito pa nagbasa. Kaya tangi kita. Graduate ang hakon. Nasamon nga may tuloy pa eh. Sanin, nagsikuga ka rin. Kasi natin para plano kan karida na nang initatang kanya. Kasak ngay na una, katulong ang tulig di kakabsat ko. Di pa magbaga ni nanang kanya sa anak palay nga maginobnobyo. Ikasan no itan. Anyan to taramida na nanang initatang indun mamuanda nga masikuga kanyan to. Manong Nemi, makadkadlawan ni nanang. Uwan, makadkadlawan. Iso nga tinaramid ko, manong. Saan ko nga pinagpaspay ti semestre. Saan ako nga nag-exam iti finals. Saan ako nga nagbaybayat ti supay. Iso nga tinaramid ko, manong. Inrobat ko subag manong arawatek. Kalpasan na. Imbagak Manong Nemi, kini Robert nga sangpat na ko ni ti balayda. Anya? Samot pa nga madlaw na ita. Yoray mo ka di pa nga. Ibagada nga ng anak ti Pakwan. Unang api nga, mabut. Urong ba nga sumangpet akong sa Jabalayo. Unang anak sa wanda papakin mama. Anya? At siyempre saan na pala kayat at isang pat kong babae. Agrato harak pa ya. Sa dantog manugang. Ika nga ruden. Kitagtagalan ti tiyan ko. At nakinan ko ng pakwang. Nuwakdakkel. Napilitan Manong Nemi ni Robert nga nangyawid kanya. Kat kas tininamnamak Manong Nemi. Mas daw dikit na ganak ken kuan. Robert. Papa. Sino ta kaduam? Ni Jessa, papa. Girlfriend ko. Mamuka na kayo. Ma, ni Jessa, girlfriend ko. Jessa, da papakin ni mama. Abay yung inawis mo ito eh. Agdawang matpasken. Kaya iyamamum to ito makapagturpos ka kaya trabaho. Abay ito nga iyamamum so na. Gabutang masikog namin pa, ma. Anya? Nakasikog ka? Pa, sumrete ko matitaunin. Sumrete taunin. Dikit maamonte sa karoba, ti aramid mo loko. Nagtugaw kami Manong Nemi nga nagabay. Kani? Talagang kastoon ito ungat naman. Kabay lang ka din nga biyagan, tagbaling na asawam? Pinagbaling anak mo? Di ka pinagturpos? Saan ngamin nga nakapagtapelan pa? No, nagmayat ngamin? Ayun, po na ikan. Kahit si kamat babae,
Apay nagpasigog ka. Kat estudyante pa lang ti anak mi. Kat ka, estudyante ka? Third year college ko, sir. Kat apay nagpasigog ka. Anong ko na lang naganakan kan? Amuta ka din? Haampay, sir. Sakbay nga rin nga mamanda ko nak. Si Morta kong kining Robert. Sapoy. Woo! Oo, na kayo na ya. Pa, adatuyin. Apo ko yati anak na. So nga, tanya nga rin kahit mo papasama kita. Again dito ni Jessa. Saan nga nagtulong nagbasa? Again dito eh. Kabayatan nga imatan natin apo ko yun. Di, tumulong dito yung nagtipala eh. Di man ma? Ha! Ganito kahit na nakitagbaling nga katulong. Ay, saan na ma'am? Saan nakakatulong ah? Sabi ko ma, humay ka papakpakan dito eh. Ha? Agbali lang itong asawa ti anak yun, ma'am. Ampay nakasaga ni Robert nga agasawa. Kaya nung makaanos ka dito, di dito ka. Ngayon saan ka makaanos? Di agawid ka. Robert, awan ti pagdanangam siya. Dito ka. Nangang kayon, naampay pa. Kaya mga rin. Hindi kayo tumaturo kayo. Kasi ka babae, Jessa tinakan ko mama. Di na kawawagan di ba ma? Tadi ka pinagkasatira ko. Ay, nana, Jessa tinakan ko. Sige Jessa. Kamaturugan sa bayam di mga agring nubigat. Tasikan to tagloto. Mas daw ka? Sabi nga da ka to eh. Ay nga pa sa paam ti maturog, sa paam ti agriing, tayong bigat. Sikan to ti agloto. Sikan to ti agsagan ti bakan. Ha? Kaya nagbati kan to. Dito mapanagbasa ni Robert. Mapangkamtumat agtrabaho. Mapantumat agbasa na kita kakabsan na. Nalawag. Ay, kaya to saan ka manos? Makanos. Di orin to bigat bentlang pumanaw ka. Tapos na dami la serbi ng may ka dito papakpakan. Agubra ka. Ha? Tanong sa mo nga ramitin deta. Daka mga mismo tibang papanaw ken ka. Manong nemi kaslasang ko maimas ti mangan. Mangan ka. Makadadahil. Kani baby ti chan mo na sang ka mangan. Maimas ko ka ti mangan. Tigas di ka nang nangig ko. Sika. Gawit ka tumala na bigat. Tila kami ninaramin mo. Papi nga pamasulin na ko. No saan na ko mga hotel iti. No saan na ka pinaramanan. Diyak ko mamitkit na. Jesus. Awanin oran niya pati bagbagam santa nga may babawi pa iti amin. Adadtan masikugkan. Agbati ka dito ibalay, itulog at agbasa. Tayo doon makapagturpusak, kadadan to trabaho. Asawain nga to. Gawid at tumitlahin itong bigat. Agawin at tumitlahin itong bigat kinunak manong nemi. Nangaroon na lang aroden, idi tabinugbog, tinugtog na tigas taon ti siled, tiri daw ti siled ni Robert. Katriingin da. Hay! Jessa! Gringan! Tibat ko na kang kadrabi nga sikat masapang agring sikat agloto. Hay! Saan ka nagkutkot manong? Tsakayat. Sabi ko man siya tagluto. Agawid at tumadlahin. Pumanawak badlahin dito. Sikat na kamo. Agawid at tumadlahin. Bahala na. Noon niya tarabindan na nanang kinitatang kanya. Nagawid ak manong nemi ti ilimi, ngawid kumatla ang tinagyanan ti katarawat. Kaya di makita nak di tatang. Nakapanunot kumatla nga nagsubli. Nagtalaw ka kalpasan na, agawid ka madla nito. Tang. Ape,
Abang nga alam di kita rawatan. Kalpasan na kadagsubli ka ba't lang. Imbabawig ti amin tang. Tapay amin. Ha? Sumagtay ko matang. Dito unig ti pagimbaga. Hindi makastrek kami manon na miya pag-sumit mo masadag ni nanang nagkapo iti kusina. Kung nakabala no, nagtalo kan nga saan kan nga agawawit. Ano problema? Pakawanindak ng tang. Adan pakwan, iti tiyan ko. Anya! Pinakandakan di pakwan! Agupat dun nga bulan. Anya! Uy! Alay ko na lang. Isang tagapungutan na kasta. Nalang! Nasakit! Di pungutan na kasta. Nalang! Pakawanindak ko ma! Pakawanindak ko ma! Nakaadro manong nemi, di kiti sasao ni nanang, may salang ti kay papanan na. Sa dinot ayan, di kiti karim ka na kami. Hapay nga saan ka nga agtungpal ka, di kiti kanayon nga ulit-ulit, pamagbagakan ka. Di kita manong nemi, ti ulitan na nga salsaludsudan, kagadan ti panang pungot na kaniya, panang tungpa na kaniya, panang iduron na kaniya. Ngorek na may parusisi nga may padag ititing. Yaw awak lang manong naming nga may tapap ti patong ko. Yaw awak lang marigreg ti sikog ko. Kat no marigreg na siyat ba't ka diya. Tapno marigreg matlang timpakan ni Robert kanya kapakuan manong naming. Yung samot nga narigreg tainan anawa matlang ni tatang ni nanang. Huwen manong naming nakaarami dakti skandalo ti pamilyami. Nakaarami dak manong nemi tinakaibabainan mi. Ta siyempre, kay kahit kumatlahing ti adda dito'y balay, nga ganak abalasang ng tagtalina iti sidong ni Robert kan nagdaganak kang kuha nga taga-buwenda. Kasalasaan nga tao manong nemi ti parang tratarda kanya. Nga po siguro sakit tinakam da, iti kasjay manon nemi nga panakasikog no adda na sikugan ti anak dahil dito sampay nga naggraduaro. Siyagon ti nagpiestaan ti bibig di kiti manites iti lugar mi manong. Iri makita na nga no kasta nga rumwarak ang mapanagsagad iti sangot ti balay mi ket makita da manong. Ay! Jessa! Nangang katipakwan! Abi kaslad naman tan pakwan da tiyan mo ha! O bibiyang yo, kunak madlatan na. Sunod amana, ay kitam kadlaay kaya. Datay ina nga kastauna iti sa una, nga pamagbaga na kano iti anak na. Isumat ti saan nga nagtungpal, iti anak na. Balabagan kang tungatadtak, kung kunak tinakam ko. Pamarak tulatan sumrag dito nagtibalay manon nemi no kasta nga aribungbungan dak dagiti manites iti lugar. Nagtultuloy manon nemi ti misuot kan panagpungpungtot ni nanang. Kastamat ang kinitatang. Ti panang misbisuot kan panang kuskusilap kanyak dagiti kakabsat ko. Panang ibagbagada manon nemi nga mangibabainak kan. Kat gabot kapilitan nga rumwarak ti nakagpa-check up manong nemi deta. Gabot saan nga dumanon ti lugan dito sangot ti balay mi magnaktong lumabas ka dagiti balbalay tapno mapanag iti kalsada nga pangurayak ka diti lugan kung mapan diti klinik. Ay! Pauna nga pakwan detan. Sunod na nga na. Sunod nang pakan ka nga pakwan. O Jessa. Ano deta nga pakwan? Dati yellow, no alabaga. O bibiyang yo, kunaklatan. Tanong saklataman tinatelais naman. Gabot sa sakmit lang ti akimbasol ti amin no aping amin nga sa anak nga nagtungpal iti maulit-ulit apang magbaga ni nanang kaniya. Aping amin nga intulok ko nga nasuliso ka. Aping amin nga iminumak amok lang arudan nga nadya nga Diyos ket adda arak na. Aping amin nga nakaputak lang arudan ket aping amin nga kinay-kayat ko nga insurrect na. Kayat kinay-kayat ko nga saan nang inuksot. Inggawid ko. Takasanong nagmayat mat kami manong. Aping amin kami nga nagsikugak. Kaya nga dinaoras. Apay.
inananusak manong nemi ti sawen dagiti tao. Inananusak latan ti dayamudom ko silap dagiti kakabsat ko kastamat ti datatang kininan. Aging gaya manong nemi idi kabulana kon kadagpasikalak. Nangayabdan iti ambulansya manong nemi nga nangiluganan ta kanyak nga nangipanan iti ospital. Ninanang manong nemi ti nang kuyog kanyak. Kasta o narigat ko nagpasikal manong nemi. Cesarian ko na idi ngam samot akayat ninanang. No kabailan na palang doktor. Idag na latang naginaw ang kwartami nga pagpa-operar na. Ore lang napigisan manong nemi ti kadakkel ti ubing nga lalaki manong. Ti pagyamyamanak manong. Nakalasat kami nga gina. Nuwang pinapigisan. Kat dinait da. Tano sanda nga daitan. Di pa nakalawlawa manong. Guwapo ti anak ko manong. Kaya dito sa lutsudan ti nurse no at nagan na. Tap no may eristro. Robert Jr. Sa ko imbagat apilyado manong name ni Robert. Asawam ni Robert. Hang ka pa nga nag-asawa? Yung Morris, saan kami pa nag-asawa? Mabalim mat ipasurot ti apilyado ti ama, di ba? Mabalim. Sige. Robert Jr. Iti sang patmin manong nemi ni Junior dito balay, di bakas daawak ken pagyamanak manong. Imarak di kiti kakapsat ko. Kit di apo nagguwapo. Nagguwapo, nakakyukot, nagguwapo ti anak mo ate. Nagyamanak. Saan kayo nga nakamisuot? Saan kayo nagdaday mo ito? Swerte. Swerte ti anak mo ate. Sabi ko ma, ano naga natin? Junior. Swerte ni Junior. Ni June. Tulungan da kantong umangiwan ate. Nagyamanak. Kastamat manong nemi tiragsak ni nanang. Ken ori ni tatang. Maragsakan. Kaputad na kanun apo ko na. Kunaklano lakayak to na madanak ti apo ko ngayon mo. Jesus na danak ti apo ko nga dinaoras. Manutaw mo balasan ko. Jessa. Ngawang pa'y 20. Kaya dapo ko kon. At dapo ko binigyan na nanang mo. Ay apo ya. Barbari ng gasgasa tuloy ito apo ko be. Dahil una nga pagyamanak manong nemi tawan ti bang mangikong miso mangikong dayamudom awan ti makitkita kami suot awan ti bang mangikong na pungto sipod na ipasngayan ni Junior man maragsaka ng una ya ti pampanakkel dalanang kinitatang at ti apo ko dakit guwapo tas tamat ti kakapsat ko guwapo kanu di ka anakanda. Kaya mabalingkon nga panawan, manong nemi ti anak ko, kat ninanang ti bangaywan, nagsubliak man lang ti eskwela. Inulit ko ti first year o third year college, iti first sem. Nalpas ko ti kina third year ko, manong nemi, iti ta ag fourth year college sa. Saan ko nung makitkita pa ni Robert manong, nung paamok ti balaydan, anya ko ma, api ko mga mapanak sa dyan. Na talaga nga dakam to nagkagasat ka ni Robert sa pulen nakto. Ngayon no saan nakto nga sa pulen. Agaya atak tumanin. Jak to pulos ilibad tinagbaling nga gasat ko. Na sinon tumandagit agaram kanyak ibudnok adagos kadakwada. Nga naganaka kabalasan. Idadakon manon nemi iti last sem iti kadakon iti fourth year college. At na nag-propose kanyak manong isa da ito'y ni Digno. I love you, Jessa. Di umamot na palabas ko, Digno. Amok, naganagkabalasang, di ba? Na-delay, hindi pa nagbasang. Hindi kumapil na nga nag-graduar ka.
Usang ka ganaganak. Among ba't kayam? Apay ngarman na. Tinapod nung ayat. Awang patig tinaglapas. Kanta mga rod. Pagkantahin na kapag din na oras, tinapod nung ayat. Awan patig tinaglabas. Sangwan takad di masakbayan. Tsaka amon, ang kasi the words na. Ang kasi ka the lyrics na. Intuloy natin ang harim kanyak, aging ga nagraduar kami manong naimi. Ngem, Jack inaklon, lidigno. Kabutawan ti mariknak ngayat kang kuana. Nagtekak ti board, manong naimi, kat nairwar ko, aging ka nga adamang tawagan kanyak, karigiti nag-applyak. Kat nag-report ak nga ro iti may nga bangko. Nga Jack, pakarupen, manong naming nga matanon ko ditoy ni Robert. Robert? Hi. Siyak tinang ipamuspusan. Nga sikat ialaan mi. Ha? Ewan. Hindi makita ka application mo. Impaka mo ka ni boss. Nga girlfriend ka. Nga anda ko ken ka. So nga sikat inala na. Ngayon, saan doon tumadlang nga kayanan nag-agasawatan? Sigurado ka nga sikapil at kahit ko? Sigurado ka nga itan ka pa'y? Sinungarte itan no sa nga siya. Sinungarte bagamto nga amat anak ta no sa nga siya. Numuna kat Roberto Jr. timpanagam mo keng kuwana. Ngam uray no parigatek kumaidi ni Robert manong naming ngam talagang isupa lang tipat-patek ko. Kaniso tirumbeng manong nami nga mga asawa ken pakiasawa. Ta iso nga rod ti ama di Junior. Napagraduar ko manong nami ti may sarunuak nga kapsat. Kada dapat idin trabaho na idi tatalungan ti tawan ni June. Idi nagkasar kami ken ni Robert. Amon manong nami ni June no sinut amana. Gabato no agabay dakit kaing ingas na. Oen manong nami na kami matlaing kini Robert, nga ni Robert iti nang karga ti pakuan iti tiyan ko kani sumatlaing iti ka nagkatuloyak kalbasan ti talong atawen manong. Dakambat lang tinekari ti tunggal maysa. Nagadi pa ni John manong nami ti duwa nga babae. Kani tultuloy mi ti nagtrabaho iti asawa tapno mo isaganaan mi tinaranyag masakbayan ni talungan anak mi nagraduar met dagiti dadu mo pay kakabsat ko ket adamaten pabilyada. Jaburadak mi manong nemi ti kadenden na datatang kininanang ita. Dito nga ro ti pagkasaritahak manong kadagyaman ak unay ti anus mo anang ibasa ket sapay kuma tadawat ni batik nga adal liliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti patak kadimngeg ken nagbuya more power to your program. So yung arudagyaman ng pagkaya mo, Jessa. Thank you kang Jessa. Thank you mat kalagay tayo nagbuya.